Hi everyone. Hi. I hope everyone's doing well. Welcome to another Filta Facebook Live event. Happy Friday, everyone. Hello. Hello, everyone. Hello. I hope everyone's doing well. Hey, hi, Jediski. I'm not sure if I'm pronouncing your name correctly, but I hope I am. Okay. Hi, Ryan. Hi. I hope you're well. Hello. Hey, Ralph. Ah, shock. Sorry for that. Hey Rashid. Hey Ella. Hi Elaine. Hi. I hope you're doing well. Okay. Right. Okay. Yeah. Students of Ralph. That's good. That's good. Hi Brian. Okay guys. We'll start in a bit. But for now, wanted to let you guys know that if you're exploring opportunities, if you want to start fresh next year, have a new environment, have a new position that will help you step up. Um, you can check our careers page, filtaglobal.com/careers. It has tons of openings there. We have tons of openings there for admin related roles. Um, yeah, a bunch of admin related roles. A lot of development roles as well. So if ever you get hired with us, but it's no need. We won't be asking you to resign immediately. Of course, get your 13 months first. Those of you guys that haven't gotten theirs yet, but I assume everyone got theirs. Um, just have an interview with us within this month, and then by next year, if ever you get shortlisted, selected for the role, you can start fresh. I think that's the best way to do it. Um, and also we have a program, a special program that will only last, and these are only eligible for those who'd be applying this December up until the whole January. If ever you get identified for the role and you got hired for the position, we'd be giving you 10,000 cash on your third month. It's like a late onboarding bonus. So yeah, new job, new environment, new thing, plus 10,000 cash. What more can you ask for? Um, just a quick run through of our openings in case you want to know. So we actually have a full stack Shopify developer, full stack developer, and we need someone who's really good in using Shopify. If not really good, it's fine as well, as long as you know how to use Vue.js. And on the backend side, it's going to be PHP Laravel, someone who's really well experienced on the backend side. And we also have a Magento developer opening, so a full stack one, yeah, obviously. So if that's something that you're interested in, feel free to apply online. What else do we have? A senior React JS. So we need someone who's super senior for that one. Someone who's at the same level of our speaker for today. Hi, Jojo. I hope you're doing well. What else? We do have a couple of WordPress developer openings in Shopify developers specialized on the front end side using Liquid templating. So yeah, and speaking of which, also a backend dev. So someone who knows how to code in Ruby, but more focused on knowing the back end services of Shopify itself. So someone who's well experienced with that one would really be okay. Hey Jofi, that's good. That's good that you're a Laravel dev. You can visit our job opening in filterglobal.com/careers. Try to check the job description there. This might be a perfect opportunity for you. So again, the job is a full stack dev.
you'd be using Vue.js to customize the front end side, and on the back end, it's going to be Laravel. But if not, you're considering someone who's heavily focused on the back end, just doing PHP Laravel. And your question, Jojo, how about liquid HTML says only in Shopify? Yeah. As mentioned earlier, I'm not sure if you got that. We have a front end Shopify dev. We are actually in need of several. So if if you think or if you love front end development, seeing designs go live, if that's an interest to you, make sure to visit our careers page. I think we're still setting up that position those, but you can apply in any Shopify related dev there, and more or less I'd be the one checking your application. I'll keep you in mind. Okay, all right. So guys, welcome to our Filipino front-end developers live series episode 3. So this is the our third one, and this is going to be the last event, Facebook Live event that we'll be having for this year. I think we had interesting topics like imposter syndrome, like you not believing in yourself. We have another one which was more on giving you tips on how to be better in interviews and all that, and just how to be better. Okay, hi AJ. Um, sorry, we don't have any part-time available jobs yet, but we're interested in seeing your profile, and I think it's best if you visit our careers page, and then we'll have a chat there. If you're comfortable with like 10 to 15 minutes chat with me, I think I can give you a good overview and help you check what opportunity best fits your long-term goal, if that makes sense. Okay, all right. Hi Nico, hi. Happy holidays as well, and good afternoon. Okay, so I'm gonna welcome our very special guest. He's also a developer, but I think it's best if he introduces himself. His name is RC. He specializes on the front end side. There you go. Hi RC, how are you doing? Hello. Okey naman, okey naman. Okey lang ba mag-Tagalog dito? Pwede Yes, okey. mag-Tagalog. Kung gusto mo Ayun. Taglish in case meron tayong Ah, viewers outside the country, but whichever you're mm. comfortable with would be fine. Pero ayun, Nice, so oo. RC would be Mm, doing a presentation later on, but I think before you do that, mm. it's best if you give them a little bit of background about yourself. Yeah? Okey, sige. Okay. Ah, sa ano naman 'no, sa mga viewers 'yan. Sa mga viewers na medyo nagtatanong kung ano yung skills ko, they call me RC. Ah, mahilig or passion ko magturo. I have a vision na to reach out some people na especially mga career shifter, mga bago lang sa industry, lalo sa IT. Tapos gusto ko kasing i-share yung skills ko through web development. So, some of my experience lang is, 8 to 9 years ng experience in web development with different, may different form na. For example, may QA na ako, may experience na rin ako sa development with different front end, naging full stack na rin ako and so on and so forth. Ayun. So, hopefully ngayon, magustuhan niyo yung topic natin. So, yun. Halos sa mga estudyante ko dyan. Yeah. Dami nila. Yeah. Yeah. Madami daw students dito ngayon si RC. Oh, So, gulat. free lesson, everyone. Free lesson. I'm gonna hand it over to you now, RC. Yes, Yeah. hmm, Hope everyone gets something out of it. Thanks. hmm. Thank you. Okay, again. Hello guys, ulitin ko. Ako lang si RC. Tas, magdi-discuss ako more on, let's say, paano nga ba mag-start ang isang startup na company? For example, paano nila nagagawa or nade-develop yung isang application from scratch, from idea to front-end development. Front-end lang. Hindi ko muna rin sinama yung back-end and other stuff. So, yung kunin lang natin yung medyo light version lang ng full ng scale nun. Okay? So, ngayon, nag-prepare ako ng isang presentation dahil special kayo para sa akin. So, ito na siya. Share screen ko lang. Wait lang ha. Yan. So, front-end engineering. So, let's continue na ha. First, what is front-end engineering? Ano nga ba? Minsan napapaisip tayo. Ano nga bang
front-end engineering. Ano ba pinagkaiba niya sa front-end development? Ano yung something na meron siya na bukod naman sa iba? So, try kong nag-research kung ano yung front-end engineering. It's more on focus kasi siya sa more on designing, sa feel and looks ng isang website, and also yung functionality. In short, parang sinasabi natin na pinagsama natin or kinumbay natin yung concept ng pagde-design, paggawa ng image niya, ng application, at mismo yung development or yung paggawa ng function ng application. So, drive to natin mas deeper. First of all, since diniscuss ko kanina ano yung dalawa, UI UX designing and also front end. So, focus tayo sa UI UX muna. Let's say na pag sinabi kasi nating UI UX, ano ba siya? UX means user experience. It's more on interaction design, wireframes, prototype, information architect, napaka-importante nito, and user research at scenarios. Then, the next one is yung common na nakikita natin, hinahanap ng most company is UI, user interface, also known as UI, which focuses on visual design, colors, graphic design, layouts, and typographs. Ngayon, I want to emphasize something lang. Pag sinabing UX designer ka, ang kino-consider natin dito is more on interaction ng isang tao sa application na ginagawa mo. While yung si UI, kung ano yung nakikita ng user. Kasi lagi sila nalilito, lagi nagkakabaliktad. So, ano nga bang difference ng dalawa? Other than that, in short, ganito, si UI, more on nakikita ng tao, more on paningin. While si UX, focused more on feelings, kung ano yung nafe-feel ng tao. Yan. So si UI, more on sight, vision. Si UX, more on feelings or heart. Then next natin is tinatawag naman na development, which is focus lang tayo sa front end. So ito yung concept ng front-end development. Compose lang siya ng mga basic muna. Basic lang, 1, 2, 3, HTML, CSS, and JS. So si HTML is more on hypertext markup language. CSS is cascading style sheet, and JS is JavaScript. So later, i-discuss ko ano yung mga difference nila, okay? Una, pagka nag-focus tayo sa CSS, kailangan after learning the basic ng CSS, papasok dito yung mga tinatawag na less, SAS, Bootstrap. Then sa JS naman, after mastering the basic concept ng JS, matututunan natin kung ano yung mga React na naririnig natin ngayon, Vue, Angular, Ember, tsaka black box yata yung tawag dito sa isa, not sure. Then lastly, if we go deeper pa, matututunan natin yung paggamit ng unit testing, which is importante sa development to. We use the Mocha, the Jasmine, and lastly, after pa yan, may mga mas matututunan pa tayo. Tinatawag naman na building tools, kagaya ng Grant, Webpack, Yeoman, Gulp, and Bower. Most na concept ng front-end designing ay umiikot lang dito. So later, i-discuss na lang natin paunti-unti kasi baka magulat kayo, bakit na sobrang dami naman. So later, i-discuss ko pa konti-konti para mas magets natin. Okay? Ngayon, let's focus muna sa designer or UI UX designing. Ano nga ba ang ginagawa niya? Ano nga ba ang work ng isang designer? At para kanino ang mga work na ganito? So pag naisip kasi natin, gaano ba ka-importante yung UI UX na yan? Kasi akala natin dati pag sinabing developer lang, gagawa ka lang, magko-code ka lang. No. Sa totoo lang, both are equally important. Why? Kasi pag sinabi natin na, let me explain to you. Pag sinabi natin na UI UX designing, in short, imagine nyo gumagawa kayo ng bahay. Sa bahay, pag magpapagawa kayo, meron tayong tinatawag na blueprint. So, yung UI UX designing, siya yung tao nakakausap sa inyo, ano ba yung gusto mo? Gaano ba kalaki yung gusto mong sala? Ano yung design? Doon papasok yon. Ilan yung CR na gusto mo?
Same as sa pagko-code. Tinatanong nila kung ano yung client. Aside from that, pakita ko na lang, icebreaker muna tayo. Alam nyo ba yung secret bakit yung Facebook, YouTube, and other social media masyadong mabenta yung mga application nila ngayon? Ano nga ba pinagkaiba niyan? Same lang naman siya sa mga ibang application na nakikita natin sa website. Pero bakit sobrang patok na patok yung mga nasabi kong website? Rule number 1, they focus on user engagement. Ito yung part na mostly nakakalimutan ng ibang web company, mostly nakakalimutan ng ibang company na pagfokusan. User engagement. Napakalaking factor nito. Why? Kasi ito yung kung kailan ginagamit ng isang tao yung application mo paulit-ulit. Kasi dito, to be honest, kaya nga tayo gumawa ng isang application para gamitin ng user. So, the more na ginagamit nila yung usage, the more na ginagamit nila yung application natin, the more na nakikita natin, ano ba yung kaya pang improve? Ano ba yung may papaganda ng application natin? And the story goes on and on. Okay? Do you know, alam nyo ba, trivia lang ulit, alam nyo ba kung gaano kahaba yung attention span ng isang user? 5, 6, 1 hour? 30 minutes? No. To be honest, it's less than 8 seconds only. So, kung di ako nagkakamali, it's more on 7.6 na lang. 7.6. Paano ko nasabi? Imagine nyo pag dumadaan tayo ng EDSA. Minsan napapatingin tayo sa billboard. Try to count. Actually, kung mapapansin natin, titignan lang tayo sa billboard. It takes only 3 to 5 seconds lang. Mga ganun. So, ganun lang kaikli ang attention span. Ang problema, sa paggamit ng web application, kakasya ba 8 seconds only na yan? Kakasya ba yan? Siyempre hindi. So, dito papasok yung tinatawag na kailangan natin gumawa ng way para mas ma-engage yung user natin sa paggamit ng web app o website natin. So, kung makikita natin dito, basahin natin. Patient through content, even when people, ang haba. Nakaka-stress, di ba? Nakaka-stress. So, itong part na to, nawawala yung interest ng isang tao. Pag nakita natin, ay, ang haba, basahin, ayoko nang basahin. Pero what if, kung sabihin natin, ito lang yung content niya. People do not have enough patience to read through your content. Real talk yan. Real talk yan, guys. Sobrang real talk. Kasi akala natin, pag maraming content na ilalagay, okay to, ang ganda. Pampalaman, ang dami. No. To be honest, mas gusto ng tao yung less strain sa mata na madaling gamitin. Hindi sila na-stress basahin isa, read the content and everything. Gusto nila instant access. So, ayun. Then, paano nga? Balik tayo sa tanong ko kanina. Paano ba na-break nila Facebook, YouTube, or other social media yung ganitong user engagement na na 8 seconds lang? Ang sikreto, pumasok sa UIUX. Curiosity plus good UIUX. So, pag is equal to good engagement ng user. Papakita ko sa iyo example, guys. So, here. Open nyo muna yung Facebook nyo. Kung i-open nyo yung Facebook nyo, kita ba ako? Yan. Open natin. Try nyo lang i-flip pataas to. Try nyo lang i-flip pataas. Yan. Pataas na yung Facebook. Makikita natin na laging bitin. Yun nandito sa bottom part. Laging bitin. Kahit ilang beses yung scroll up yan. Laging bitin. Why? Kasi doon papapasok yung tinatawag nating good user UI/UX experience kasi madali lang siyang i-swipe pataas. Curiosity. Doon po mapasok. Kasi nabibitin tayo, ano ba yung next na to? Bakit bitin? So, the moment na ginagawa natin yun, tuloy-tuloy yung pag-scroll natin. Ginagamit natin yung Facebook app. Oh, di ba? Ang galing. So, medyo nakaka-amaze, di ba? So, paano nga ba to? So, ngayon, paano nga ba nila na-engage yung ganitong way? So, meron silang tinatawag na kailangang i-embrace sa paggagawa ng UI and UX designing. So, ito yung ililist ko muna yung 4 na importante. Una,
Embrace the keys. Keep it simple, stupid principle. In short, gawin mo lang simple. Kagaya ng example ko kanina na napakahaba, di ba parang ayaw natin basahin? Pero pag nilagay ko ng isang statement lang, pero ang daling magets, andun na siya kagad. Number two, yung kulay red, your website accessibility is as important as your entire content strategy. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, ma-access ba siya sa phone? Ma-access ba siya sa laptop lang? Ma-access ba siya sa any device? Ma-access ba siya sa Mac? Aside from sa mga nasabi ko kung mga external gadgets, ma-access ba siya pag may internet ako? Yan, napakalaking factor niyan. Aside from that, ma-access ko ba siya kung nasa bundok ako, kung mabilis ba, kung matagal? Kasi, ganito, balik tayo sa 8-second rule. What if yung website mo sobrang ganda pero ang tagal mag-load? Ang span ng tao, aalis ka agad yan. Talo na kagad yung kita ng isang kumpanya. So, continue tayo muna. Sa kulay violet naman, make your content more engaging. So, gawin mong mas lively, mas positive. Kasi, napansin ko kasi sa mga website ngayon, it's more on more on positive way na yung nila pag-engage sa user. Paano ko nasabing positive way? Mas nilalaro nila yung content nila para makapag-usap sa tao. For example, makikita natin yung mga style ni Google na medyo binabago-bago yung design sa Google search. Kung di ako nagkakamali, every week or every month yata, lagi nagbabago. Nagkakaroon ng content more engaging. Paano tayo na-engage? Minsan nakaka-relate tayo sa design ni Google. Kunyari, let's say, sabihin natin Christmas. So, Christmas yung din-design nila. Parang ganon. Then aside from that, ito ang pinaka-importante. If it's important, it bears repeating. Minsan napaisip kayo, diba? Sa commercial, parang nakakasawa. Laging commercial na commercial. Pero, hindi nyo alam, may tinatawag ng trick sa utak natin, psychologically, na pag ang isang content ay paulit-ulit na nababasa, nababanggit, tumatatak sa isip natin. And another thing is, if inulit natin siya ng 7 times within a day, hindi natin siya makakalimutan for 3 days. Try nyo, for example, try nyo pag nagme-memorize. 7 times lang. 7 times silang basahin siya, then hindi na siya makakalimutan for 3 days. So same lang din siya sa concept ng paggawa ng web UI UX. Yan. So, for example, after the research, I can proceed to development na ba? Hindi pa. Papakita ko muna sa inyo yung development flow na tinatawag. Kasi, alam na natin yung tips. May tips na tayo. Alam na natin yung concept kung bakit kailangan ng UI UX. Pero ano ba yung flow na ginagamit para mga company, website company, even startup sa paggawa nito? So, pasok muna tayo sa development cycle. Kung makikita natin, ang development cycle starts from defining the project scope. Ano ba yung sakop ng project nito? Sino ba yung mga tao? Then, next is from more on development, ginagawa ng mga dev yan. Then, after that, may tinatawag na stabilization, kung saan kailangan ma-access siya anything. Doon papasok yung kaninang kinuwento ko sa inyo na important thing sa UI UX na website. Then, aside from that, delivering the product to customer. Pag talagang legit na, solid na yung website, pwede nang gamitin, wala nang bug, deliver natin. And lastly, maintenance and support. Dito papasok yung pag gusto ng mga client na gusto ko may update, gusto ko may bagong features yung website namin, and other thing. But then, I want you guys to focus lang dito sa dalawa. Defining the scope, the project scope, and development. First muna, defining the project scope. Ano nga ba to? Most likely, ang ginagawa nito ay more on UI UX designer. So, ano nga ba yung step-by-step na ginagawa nila para sa isang concept ng isang application? First, kailangan nilang ang nakalagay dito, understand. Kailangan nilang malaman yung requirements. Sino ba yung mga user na gagamit? Ano ba yung mga use case na gagamit? For example, gagawa ko ng application na para sa mga doktor, pang-medical. So, ibig sabihin, kailangan yung persona ko, nakafocus lang, or persona, o yung mga tao na gagamit, is more on doctor, nurse, admin ng hospital, may-ari ng hospital, board of director ng hospital. Hindi pa pwedeng pumasok si Kuya Guard. Hindi pa pwedeng pumasok si
si ate karinderya. No, hindi pa pwede ganon. So, kailangan malaman ko, sino lang ba yung limited na taong gagamit nito? Papasok din dito yung gaano kadalas gamitin. Ano yung age nila? Gaano karami yung lalaki at babae? Uh, ano yung mga hilig ng mga doktor na to? Mga ganyan. Ano yung possible na good application or example na almost the same ng web application na gagawin? Doon papasok ang tinatawag na research. Kailangan natin malaman siyempre kung sino yung competitor natin. Kung sino yung kung ano yung mga UI UX trends na yan, so ano yung mga bago ngayon. Why? Kasi kailangan nating i-adapt kagad, makuha kagad kung ano yung mga kailangan ng mga user. Kasi una, sila yung gagamit, sila yung client natin, sila yung mga magbibigay ng feedback sa'yo kung okay ba yung website na to, madali bang gamitin, hindi ba to nakakalito. Dito papasok yung research. Then, after nyan, syempre, kunyari, nag-gather na natin lahat, papasok naman dito yung tinatawag na sketch. Take note lang most ng company, napansin ko, is nag-focus sila sa may gusto akong application. Direkta, sketch ka agad, gawin natin, sige. Tapos, pagkagawa nila ng sketch, ay, may gusto yung client na ganito. O sige, edit na naman natin yung sketch. No, mali yun. Kasi, una, gumagawa ka ng wireframe para sa developer, para i-develop. So, kapag lagi mong ine-edit yung sketch mo, lagi mong binabago, si developer, magbabago din. It takes time para i-code na naman yung bago mong sketch. So, it takes time para ma-deliver sa client. Tatagal, sayang yung manpower, sayang yung oras, and sayang yung kita ng company. So, ngayon, kung na-focus tayo sa understand ng requirements and yung research, mas mami-minimize, mas man-neutralize natin kung ano ba yung kailangan nating sketch. Ano ba yung priority? Ano ba muna yung mga unang features na gusto ni client? Ito muna yung gagawin natin. Yan. Then aside from that, kung may sketch na siya, din napapasok yung design. Dito ko nalalagyan ng kulay. Dito ko nalalagyan ng ano ba yung animation na gusto ko. Ano ba yung mga kulay o yung kulay pattern na papasok, ano yung font and everything. Then, kung mapapansin nyo guys, yung understand, research, and sketch, design, yung apat na to, dito nagfo-focus si UI UX designer. So, sobrang dami. Then, after nito, dito naman tayo papasok. Yung mga kagaya namin, web developer naman, ini-implement naman kung ano yung design na binigay ng designer o ng project manager sa amin, i-code natin yan. Ganun siya. Then last, yung yan. Example, magpapakita muna ako ng example ng sketch and wireframe. So, meron tayong dalawang tinatawag na wireframe kasi. Yung una is tinatawag na low fidelity. Mostly, ito yung mga parang nasa board meeting pa lang. Mag-uusap-usap muna yung mga developer, yung mga managers. Minsan may manager na kasama. Project manager, importante yan. Client, yan. Tapos, i-sketch nila. Ano ba yung way na gusto mo? Paano ba natin gagawin to? Ano ba itsura ng gusto mo? Yan. So, dito nila pinag-uusapan. Ano yung flow? Ano yung mangyayari? Ay, by the way, guys, pag sinabi pa lang wireframe, para siya yung step-by-step design, step-by-step flow ng isang application na ginagawa. For example, pagka-click ko dito, saan siya pupunta? So, makikita natin dito sa low fidelity, pagka-click ko ba ng sign up, saan ako pupunta? Merong arrow na nakaturo siya sa next panel, yun yung tinatawag ng wireframe. So, next naman, yung sa kabilang side, tinatawag na high fidelity, mali pa yung spelling nito, wireframe. For me. Ayan. So, dito naman sa part na to, high fidelity, ibig sabihin, nandito na yung tinatawag na, pasok na yung kulay. Nandito na rin yung arrangement na gusto. Nandito na rin yung kung ano yung primary colors na gagamitin, kung ano yung font size, and everything. Okay? Then, I give you another sample na lang. So, from the far dito yung parang pinakalikod, nakikita natin yung sketch. Nagsimula siya sa sketch, then nagkaroon ng high fidelity na tinatawag na wireframe. Then, kalagitnaan yung high fidelity. Then, yung next, yung last, kung saan yung merong na-access na nung sample mouse,
ano pa rin siya, considered as high fidelity pero working. Hindi pa siya yung pinaka-code talaga kasi may mga UI UX item or website na application na ginagamit para magkaroon ng mga parang ganitong idea ma-visualize lang din ng developer ano pa talaga yung nangyayari pagka-click. So may mga ganun. So aside from that, kunyari, let's say sabihin natin na consider ko na yung design, okay na. No, kailangan natin consider ano yung platform na gagamitin. Consider natin ano ba yung design niya sa phone, ano ba yung design niya sa tablet, ano ba yung design niya sa isang desktop. Whew. Yan. So, bottom line, medyo madami talaga kailangan consider. Pero, believe me, it takes time para pagplanuhan talaga yung paggawa ng design paggawa ng wireframe and everything. Pero, once na na-establish to, mas madali yung next to be follow ng mga production o paggawa. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga free tools paggamit ng UI UX designing. So, meron tayong Figma, Adobe XD, then Sketch. Yan. So, kung may questions kayo, more on UI UX designing, pwedeng approach na lang ako, pwede nyo ako i-chat, o pwede ko kayong mentoran. Nag-promote na ako, no? To be honest, may mga mentors ako na nag-work na professionally. Shoutout sa inyo. Ayun. So, hopefully sila naman yung next na magtuturo in the future. Next phase is more on focus naman tayo sa pagko-code. So, kanina, nag-focus tayo sa pagde-design. So, to recap lang, sinumulan natin from data gathering o tinatawag na research, malaman yung mga persona ng user, nag-focus din tayo sa paggawa ng wireframe. So, kinonsider din natin yung low fidelity, high fidelity na wireframe. Tapos, after nun, nilagyan natin siya ng kulay. So, doon pumasok yung designing na tinatawag. And after that, let's say, sabihin natin tapos na, nagawa na ng UI UX designer yung gusto niya. Then, that design will be given to developer naman. So, ano nga ba yung ginagawa ng isang developer? So, for example, na-receive ko. Ito yung busy developing. So, siya na lang. Development part. Okay? So, kunyari, na-receive ko na yung isang, yung design. So, ito yung papakita kanina, yung flow, di ba? Reaches from the client, tas naging wireframe, ginawang high fidelity, then dito papasok yung sa atin. Nakikita natin, for example, functional na siya. So, dito sa yung part na may animation, ito na yung ginagawa ng mga developer. So, pag sinabing developer, may tatlong papasok. Naalala ko yung way back before nung first interview ko, hindi ko alam kung ano yung mga different nung tinanong kasi ako ng interview, sabi niya, ano ba gusto mo? Front-end, back-end, or full stack? So, I don't have any idea pa regarding doon kung ano ba talaga yung, ano ba to? Akala ko development lang. So, sinagot ko na, I want to be a developer. So, pinagtawanan nila ako. Kasi hindi ko alam. So, ngayon, gusto ko muna ituro sa inyo, ano ba yung difference muna ng tatlo? Kasi pag sinabing developer ka, pwede kang tawaging front-end developer, pwede kang tawaging back-end developer, and pwede kang tawaging full stack developer. Okay? So pag sinabing front-end, naka-focus ka lang sa nakikita ng user. Kung ano yung animation na pagka-click ko, ano ba mangyayari? Pagka-click ko, magkakaroon ba ng animation? Pagka-click ko, may tinatawag na confirmation ba? So dito papasok yung mga tinatawag na user input. Okay, ulitin ko. Dito papasok yung tinatawag na user input. So ano ba to? Sila yung mga part kung saan chine-check muna nila yung mga ini-input ng user. For example, naglalagay ako ng password. Pag sinabing number lang yung pwedeng tanggapin sa password, sinasalo na ng front-end yun. So parang pag may nakita kami na character or letters, dinidisable namin. Bawal yun. Ganun siya. So, more on front-end. Okay, so ulitin ko, si front-end, focus siya sa user interaction. Ngayon, ano naman ang ginagawa ng back-end? So, sa part na to,
Backend is more on data manipulation, computation, lalo pagka malaking scale ng computation na talaga, and lastly, data storage. Napaka-importante niyan. Kung di ako nagkakamali, pati yung mga pag-up sa website, mga ganyan, si Backend din ang gumagawa eh. I don't know. Pero double check na lang natin. So, pag more on data concerns, si Backend, yun ang yun ang idea natin diyan. Then lastly, si Fullstack, siya yung combination ng dalawa. Kasi may mga developer na kayang gawin yung front end and also back end. Pinag-fusion nila to. Pinagsasama nila. So, yun ang tinatawag na full stack. Kaya kong gawin yung front end, kaya kong gawin yung back end. Okay? So, yan, na-distinguish ko sa inyo kung ano yung mga difference ng tatlo. So, ngayon, focus lang tayo. Pag sinabi ko sa, like I said kanina, si front-end development is focused on user view, user interaction, kung nila nakikita ni user. Ayun, kanina may diniscuss akong HTML, CSS, ito yung tatlo, diba? I want to show you kung ano nga ba yung difference ng tatlo. Kasi syempre malilito ka. Bakit nga ba kailangan ba ng tatlong basic na to sa paggawa ng development? So una, si JavaScript, ginagawa niyang functional yung website mo. While si HTML, ginagawa niya siya yung parang tinatawag ng sketch or parang gumagawa ng building blocks na tinatawag. While si CSS, siya naman yung nagbibigay ng kulay. Kanina, nakita natin dito sa drawing kanina, may animation na to. Si HTML, siya yung parang dinodrawing niya muna sa ano ba yung itsura nito, sa mapupunta yung itsura ng robot. Then CSS, siya yung nag-style. Then lastly, si JS, siya yung nagpapagawa para magkaroon ng functional or gumalaw yung isang robot. Okay? So, deep dive, pasukin natin ng mas malalim yung concept ng HTML, CSS at JavaScript. So makikita natin, ito yung example ng isang development ng pagko-code ng tinatawag na pagko-code ng HTML, ng hypertext markup language. So makikita natin dito, merong HTML, meron head, body, link, navigation, and etc. While sa CSS, more on styling, so makikita natin dito nakalagay H1, header 1, paragraph, tapos red text color ba siya. So makikita natin yung content niya kung anong family size ba, kung anong font size, color, border bottom ba, kung paano itsura niya, and so on and so forth. And lastly, ito yung example ng isang JavaScript na function. So makikita natin na, for example, backend in synchronization, may nakita lang tayong konting for loop na nangyayari sa loob, then i-console niya na kung ano yung nangyayari. So imagine nyo yung tatlong to magkakasama. Ito yung basic na kailangan sa paggawa ng isang website. Yung tatlo, HTML, CSS, and JavaScript. So, minsan natatanong natin, how can I start front-end development? Kasi, syempre, paano nga ba? Kasi gusto ko matuto, gusto ko mag-code. Meron akong YouTube, may mga ganyan. Pero paano ako mag-start? May mga tinatawag na text editor kung saan mas mapapadali yung pagko-code natin kasi binibigyan nila tayo ng mga guides. So, nandito si Visual Studio Code, si Atom, Sublime Text, si Bluefish, tsaka si Notepad. Actually, marami pa sila pero sila yung parang medyo familiar sa karamihan ng developer namin na nakilala ko, especially sa dev community. So, ito naman yung tinatawag na front-end development map. Ano ba ibig sabihin nito? So, let's say sabihin natin, kabisado ka na, HTML, CSS, JavaScript. Nakakagawa na ako. Kung gusto kong maging isang legit, and magaling talaga na front-end developer, kailangan kong malaman yung other tools. Una, kailangan kong malaman ano ba yung MV, JavaScript framework. Ang ibig sabihin nito, sila yung mga framework na tutulong sa'yo sa pagbuo ng isang website.
Sila yung parang, let's say, ah, ang term dito is ano eh, parang kung ano yung kailangan mo, ibibigay ko. Parang ganon. Kunyari, let's say sabihin natin, andito sila Ember, Knockout, Backbone, Angular, and React. So, pagsabot si React, gusto ko magkaroon ako ng gusto ko gumawa ng website focused on animation. So si React, kaya niyang i-provide 'yon, pero kailangan din niya ng other JS na i-include mo pa sa React para mapagana. So, i-discuss ko na lang siya more deeply sa mga some other time na webinar natin. For example, nakapili na tayo. Let's say nakapili ako ng React. Nakapili ako. So, okay na. Nakapagana ko na siya. Nakapanood na ako ng video sa YouTube. Kailangan natin i-consider kung marunong ko ba mag-unit testing. So, dito papasok kung mamimili kung Jasmine, Karma. May mocha pa and other stuff na unit testing. Bakit? Kailangan ng unit testing kasi para malaman natin kung gaano ka legit or gaano ka functional yung function na ginawa mo. In short, parang kailangan ko munang testing ko talagang gumagana ba talaga to. Pag naglagay ba ako ng 1 din yung lalabas or 0. Kailangan ko i-consider yung parang pinaka simplicity ng isang function na ginagawa ko. Pero accurate yung nilalabas. Ganun. So let's say sabihin natin, okay na, no? May alam na akong JavaScript framework, marunong na akong mag-unit testing. Kailangan din natin consider is yung CSS tool. So, mamimili tayo dito. So meron tinatawag na Sass-less stylus, framework naman sa Bootstrap and Foundation. And lastly, kailangan i-consider is yung responsive design with CSS. Ano ba yung responsive muna? Responsive is when binuksan ko siya sa laptop, pero gusto ko siyang i-access sa phone. Kailangan, yung kung anong size, kung anong design dito sa desktop, hindi siya nasisira or hindi siya nadudurog pagdating sa phone. Yun yung tinatawag na responsive design or responsive development. Ngayon, tutulong sila CSS tool, CSS framework para dyan. Sila yung bahalang para mag-ayos na, okay, pag maliit yung screen, ayusin natin ng ganito, naka-vertical ba o naka-horizontal, sila na bahala. And also, aside from that, papasok tayo syempre kung medyo deeper pa ang kailangan natin matuto ng front-end building tools. O sila yung naggagawa ng sila yung bahala pag ilalagay na natin sa production, mga ganun. Sila yung gumagawa ng compact na tinatawag. So, nandito yung mga package management na tinatawag. Pag gusto ko siyang i-deploy o ilagay na sa website, i-online na, sila yung medyo tutulong sa atin para mapagana. So, nandito yung mga Bower, Yeoman, Grant, Gulp, Browsify, Require.js, and marami pa sila. But then, diniscuss ko lang sa inyo yung idea, yung flow ng isang front-end development. Kasi to be honest, like sabi dito, it takes time para matutunan yung mga to. So, gagawa na lang ako ng separate webinar, hopefully, sa Filta pa rin, or tingnan natin kung may mag-invite pa na iba, or pwede nyo akong i-PM. Pwede ko kayong i-mentor, i-coach sa paggawa ng from designing and everything. Yan, ako bahala sa inyo. Then, to close lang yung webinar na to, nilagay ko yung startup sa mga Korean fans dyan. Yan, suggest ko sa inyo para makarelate kayo, especially mga developers and designers dyan. Gusto ko lang i-quote yung special word dito sa startup kasi. Sabi nila dito is follow your dreams. Yan. So, believe me guys, following dreams is talagang siya nagbibigay sa inyo ng reason purpose para mabuhay. So, hindi naman nalalayo diyan yung belief ko sa buhay. Kaya nagtuturo ako ngayon. So, for me, ito yung lagi ko sinasabi sa seminar pagpatapos na. Dreams do fall in love to the person with stubborn heart. So, yan. Huwag kayong nagiging emotional ako. Debiro lang. Huwag kayong matakot na gunin yung pangarap nyo. Hindi porque, ay, maraming pera dito, gusto ko dito, malaki kikitain. No.
Guys, believe me, uh, believe me, mas masaya mabuhay na maliit yung kinikita mo pero gusto mo yung ginagawa mo. Mas masarap mabuhay na ito lang yung kinakaya ng sahod ko, ito lang yung share ko, pero gusto ko yung ginagawa ko. Mas nabubuhay kayo na mas mahaba. Believe me guys, dreams do fall in love to the person with stubborn heart. Sabi ko nga, isang last na lang. May nagtanong kasi sa akin, bakit daw ang tigas ng ulo ko sa pag-pursue ng dreams ko. Sabi ko, kahit 99 times pang mali yan, isang beses na tumama lang yan. Yung 99 times na yung mawawala. So yun, tingin ko close na yung yung webinar ko. Kung medyo nabibilisan lang kayo, you can PM me for some details na lang. And ayun, i-ano ko na kayo kay Jan ulit. So Jan, paano na lang po ulit. Yung mga pictures ko, Okay. magtuturo. Ayan. Okay, game. Okay na dyan. It's really good, RC. Really do Thank you. appreciate it. So, ayun, for anyone who wants to who's starting development and who's sure na gusto nila yung development and want to build a career on it, get the message, RC. And I'm sure, Ah, RC, that we'll be having you in our future events. But this is a really good talk, giving an overview on how to start your development career, ano yung mga pwede mong pasukin and all that. But really good. So for the remainder of our time, I think we have a few minutes to spare. May Sige, mga questions here in the comments. Have you read it or have you seen it? Di Baka pa, may gusto nagulat na kang ako. Ang ano dami. dyan. Nagulat ako, ang dami pa. Okay, sige. Sige, I suggest to answer it like within 1 to 2 minutes so para at least madami tayong interaction. Yeah. Ito, si Jomar Parulan. Hello, shoutout sa'yo ha. Common na po ba ang front-end dev na rin ang magde-design ng UIUX companies? Maganda tanong yan. Let's say sabihin natin na kung mahilig siyang sa games, di ba? May mga companies na naghahanap ng front-end developer lang, pero pag marunong kang may concept ka kagaya ko ng UI UX designing, mas may edge ka. In short, parang kumbaga sa game, parang isa kang swordsman, pero marunong ka rin gumamit ng shuriken. Parang ganun. So syempre kung sa pag-ahar, mas may edge ka ng konti. Kasi alam mo na what if kung may aambag ka sa company na hindi pala alam ng kabila. Like ganun. So, much better. Suggest ko talaga, much better na both. Alam mo yung pareho. Kahit konti lang. Yun. Sino pa? That's a good answer. Dami pa. Ang dami gulat ako. New knowledge. Oo Sige, nga, no? Yes. Sige. ito may isa. May kay Go. Mary Grace Isonza. Yung question niya, in terms of content management systems, in terms of CMSS, because the trending, because that's the trending now, kesa sa HTML, sa JavaScript. So, which do you think is better na maging career or start of opportunity to learn? Maganda yung Kung ano tanong mas niya. magandang Actually, matutunan una. napaisip Hindi ba ako. HTML, CSS, JavaScript muna? Kasi more or less, di ba gagamitin mo Yes. rin yun pang-customize ng mga CMS is really important din. Yes, para sa akin, back to basic ko muna. Basic muna talaga, basic muna lagi. Kahit konting idea lang, saka tayo mag-jump. Why? Kasi kung alam natin yung basic, hindi tayo mahihirapan pagdating sa dulo. Kasi doon at doon lang din babaksak yan. Doon at doon lang babalik. So, bottom line, wrap up lang, HTML, CSS muna, JavaScript. Okay, and may isa pa din tayong question kay Nico Magalona. Sabi niya, for the UX part, when client says, I don't like your design, what do you do? Magandang tanong to. Good question. Ito. What does the term, I'm sorry, nasaan? Hindi ko makikita. Kay Nico Magalona, pero ulitin ko na lang. So, ang sabi niya, when it comes to UX designing part, pag sinabi ni client na I don't like your designs, anong ginagawa mo usually? Ay, maganda yung tanong niya. Kung, eto muna,
kung nasa page kayo na tinatawag na Philippine Graphic User or GAP na tinatawag, maraming ganyan. Bibigyan kita ng isang ano lang, idea. Hindi alam ni client kung ano yung gusto niya. Kaya kailangan ipakita mo. Pag sinabi naman niya, hindi ko gusto to, napapangitan ako, tanungin natin siya, client, ano ba yung preferred mo? Anong kulay ba? Then, gawin natin yung design na gusto niya. Then, kunyari, nagawa na natin yung gusto ni client, pakita mo pareho. O client, mamili ka ngayon. Yung design mo, yung design natin, nung design nung nauna. Yan. Then at least nagkakaroon ng idea si client, ay, oo nga, no. Kasi to be honest lang, minsan may mga client na matigas yung ulo na gusto lang nila mag-utos. Sa totoo lang. Ayun. But then, like I said, client ka sila. So, kailangan patience. Habaan natin. Kailangan nating relax muna. Then, ayun. Suggest ko, gawin natin yung kung ano yung gusto ni client. Then, pakita mo kung ano yung difference ng dalawa. Then, pakita mo rin yung pros and cons na tinatawag. Para at least, may idea si client na, ay, oo nga, no, pag ganting ginawa natin, medyo alanganin, gano'n. Something like that. Ayun. Tsaka baka di pa nila alam ano yung gusto nila, no? So, Yes. baka proper expectation setting din when it comes to accepting projects might Yes. be Mm. a good way to make things efficient and fast, no? Yes, exactly. Yeah. Oo. Totoo yun. Hindi talaga alam ni client yung gusto niya. Sa lahat ng client na naging client ko, totoo, promise. Hmm. Meron pa tayong tanong, ito kay Brian Matias. Sabi niya, ba't may mga companies na gumagamit pa rin ng vanilla JavaScript tsaka Mhm. CSS at CSS? Parang ayaw nila Mhm. gumamit ng framework. Ano yung take mo dun? Ah. May mga companies nga na ganun pa rin. So, Mm. what's your take on it? May mga Ba't developer ganun? talaga na may mga developer talaga na gano'n. Ganito lang siya, para ma-explain ko na mas madali, Kung aware kayo sa tinatawag na mobile gaming. So, kunyari meron tayong, Mobile Legend, merong LOL na bago. So, dun lang makikita natin, may mga developer talaga na loyal sa LOL, may mga may mga gamer naman, sorry, developer tuloy. May mga gamer na loyal sa LOL, so which is kagaya din nila may developer na loyal sa vanilla kasi sanay na sila sa ganun eh. Ito yung comfort development skill ko. So, sa dev community, parang respeto lang. Kasi, wala naman talagang best na framework na tinatawag. Wala talaga. Ako, hindi naman sa nagbubuhat ng bangko, pero marunong ako sa React, marunong ako ng Angular and Vue. And I see them as pantay-pantay lang. Walang, ito kailangan ko, ito kasi ito the best to, ito gawa ni Facebook. No, hindi siya ganon. Kung saan yung comfort development skills natin, doon tayo. Well Ayun. answered. Well answered, RC. Hmm. So, basically, walang tama, mali. Walang tama mali, Pero, oo. yeah, tama. Pero, then again, nga, pag may easier way to do it, Hmm. might Wala as namang well check masama it. mag-explore. Yes, oo. Wala namang masama mag-explore kasi personal ano rin naman 'yan, Ah, para Parang matuto lalo. preference, ganun, Yes, preference. oo. Meron pa tayo ulit question kay Ryan Braza. Tapos sabi Sige, niya, go. do you have any like few UX laws you always use? Maganda yung tanong niya, Few UX laws. Number one, kahit ako ginagamit ko, priority mo yung simplicity. Simplicity muna. Pagganahin mo muna. Para bakit nga ba kailangan ng simplicity? Ba't hindi na lang gandaan yung design? Ba't di na lang gandaan yung mga application? No. Simplicity, number one. Bakit? Una, save time. Pangalawa, nakakatulong ka sa developer, ma-develop kagad. Pangatlo, madali siya nakakarating sa client. Tapos, may tinatawag kasi tayong client testing na tinatawag. So dito, kukuha lang tayo ng feedback. Sasabihin ni client, ang pangit ito, palitan natin itong feature na to. Then, dun papasok ulit yung tinatawag na update sa design or sa UI/UX. So yung cycle, paulit-ulit. Ganun talaga siya. So, laging bottom line, start from the basic. Yun lang. Kahit gawin mo lang simple muna. Paganahin mo muna. Then, tsaka natin Sarili, parang mm, ano na siya, sarili na siya, sarili yes. ka na mag-i-improve. Kaya Yes, eventually, kasi web development is cycle. Hindi siya porke natapos yung app, eto na. No, uulit yan. May feedback na tinatawag. Yun yung reason kung bakit sila Facebook lagi nag-update, lagi may bagong design.
Although minsan naiinis tayo, 'di ba? Pero nakakapag-adapt ka agad kasi magaling yung UI UX nila. 'Yon. Okay, good. Mm. Ito, last question for today. Tapos pag may Mm. questions pa kayo na unfortunately kasi hindi namin mababasa lahat, pwede nyo naman si Mm. RC directly message. Message So, niyo ako. Kayo mahiya sa ito akin, pwede pinaka mo kayo last mentor. question. Mm. Yeah. Ito pinaka last question kasi I think ito matutulungan lahat ng developers hindi ganun kagaling sa JavaScript tsaka gusto pa yung mga starters kumbaga. Kasi HTML, CSS, Mm. medyo okay yung JavaScript, doon na nagsisimula mag-conflict mga bagay-bagay. Mm. So, Tama, tama. question to the Christian Mercado, do you have Mhm. any tips for those who have difficulties using JavaScript? Job. Ah, ang tips ko diyan, kagaya ng sinasabi ko sa mentor ko, shout out. Ayaw niya magpakilala eh. Ayaw nila magpakilala eh. Shout out na lang sa inyo. Ang tips ko diyan is kasi paano ba? Ang bawat tao may different way of learning. Hindi lahat porke magaling sa YouTube or nababasa, yun na. May iba na natututo pag tinuturuan. May iba na natututo pag application. Ina-apply na. May ibang natututo pagka sinusulat. May ibang mas natututo pagka kino-code. May mga ganun. So, kung gusto mo matuto, una, practice muna syempre. Then, hanap ka ng mentor. Pwede ka manood sa YouTube. Actually, maswerte nga yung generation natin. Kasi, open world na eh. In short, madali na ma-access yung mga gustong bagay natin na matutunan. So, konting Google lang, konting YouTube, panood sa YouTube, andyan na. So, yun. Yun yung ma-advise ko. And lastly, look for mentor. Kung nahihirapan ka talaga sa difficulty ng JavaScript, may mentor talaga na talagang doon naka-focus na magaling talaga sa JavaScript. Kailangan mo na siyang hanapin. Huwag ka mahiya. Yun. Okay. I think that's most of the time that we have for today, guys. I really do Mm. sorry. I wish that we could prolong it, but of course, there's only so much we can do within the given time. But Mm. RC, may mga ano ka ba dyan? Shoutout o Mm. gustong like batiin dyan ng mga students or Ayo. what? Actually, ang dami nila eh. Nag-PPM sa akin nung mga ano pa. So, babatiin ko na lang kayo ha. Shoutout kay kay Sir Bong Maraneta, STIQ Av, yan. Sa Kabsu silang, kila Jedaiski, Oliver Sedanya, sa Team Ramdam, mga kawork ko dati, sa Giginto National Vocational, yung mga student dyan, nakikita ko, sa Mapua Intra, sa clan namin, Fabian, Webrakon kay Boss Nick, yan. Ground Guru, Devcon, and lastly sa Filta. And shoutout pala sa girlfriend ko kay Leia. Hello. Salamat sa suporta. Yan. Yee! Uh, may girlfriend na, so bawal Mm. na i-message kung single o hindi. But anyway, Pamentor lang second kayo. time in our event. Mm. Second time in our event. But yun, Mm. I think that's most of the time that we have for today. So again, guys, Mm. this is our last Facebook Live event for this year. So next year, we're gonna start creating up new and interesting events like this one, and more or less we'll be having RC again and discussing like more complicated front end or back end or full stack development things. Kasi now it's more an overview, but I think we'd be having a good topic in the next sessions next year. So Mm. yeah, and don't forget that we have tons of openings in global.com/career. So if you want an opportunity with us, because we look for developers who's really passionate about what they do, hindi lang yung nakaka-code, pwede na. So we're the other way around. We look for the person that fits the job as much as the job fits the person. So yun, yeah, thank you everyone, and happy Salamat. holidays from our end, from my family to yours, from Filta family to yours, guys. Happy holidays. Yan. You can Salamat. message RC if you need anything. Thank you, RC, for your time. Thank you. Thank you. Salamat. Happy holiday. Okay. Merry Christmas. Okay. Bye, guys. Bye. Thank you, everyone. Bye. Thank you. Bye.